Mga ka-explorer, nandito po tayo ngayon sa Barangay Bangkuruhan para po bisitahin ang isang munting farm ng ating pong kaibigan na si James. Dito po sa kanyang taniman ay marami pong mga pananim na makikita. Narito po ang mga pananim na sili at anong iba't iba pang pananim. Yeah. Nagsimula ito November, pagkatigil ng bagyong Ulysses, last bagyo namin. Kita Winnie, magkano kilo ng sili ngayon doon sa Changi? Para ngayon ay 100. Malaking bagay mga ka-explorer sa mga kababayan po natin na mga magsasaka na kahit sa backyard farming ay meron pong mga nasasaka sa kanila, lalo na ngayon na dumaan po ang malalakas na bagyo nung nakaraang taon. So ito po yung nagiging alternatibong hanap buhay ng ating mga kababayang magsasaka, na dahil wala po silang makopra dahil sa mga nagdaang bagyo, meron po silang mga sinasakang bukirin. Kaya po sa panahon na tulad nito, ito po yung kanilang mga pinagkakaabalahan. Ano yung mga nakapunla ngayon? Yan ay sweet pepper yan, bell pepper. Bell pepper. Pero gano'n na to katagal tulad nito? Yan ay 15 days pa lang. Itas na lang po ng kuko. Ito ay 15 days pa lang. Bakit may ganito, may plastic? Yun. Tanggal ang niya, sira yan pag umulan. Yun ang purpose nito. Babanggain yan yung ulan. So, paano yan dinidilig? Pinababala namin sa tubig. Nagawin namin. Yan ang parang pagdidilig. Binababad sa tubig, bubuhusan mo siyang gano'n? Ginagin namin ito ng tubig. Ito, bakit butas bang ilalim niya? Itong plastic na to. Ayan, hindi may tubig yan. Butas ang ilalim nito. So i-absorb niya yung tubig. Ito po yung lettuce, mga ka-explorer na pananim ni James. Gaano kahaba ito bago lumaki? Gaano katagal? 30 days. Pwede nang i-harvest. So after 30 days po, mga ka-explorer, pwede nang i-harvest itong lettuce na pananim niya. Tapos ito, gaano katagal bago ilipat? 28 days. 28 days. Hindi ko naiintindihan yung mga ganitong sistema, pero malaking bagay po sa mga magsasaka ang ganyang gawain. Punta tayo dito, madaming bunga. Ito ay talungan pa. Ito yung talungan ng punta namin. Pagkatapos nito, di ba binagyo tayo? oo. Binagsak namin yung talong, sinasok namin yung silit, alam namin mamahal. Ganun ba yun? Gano'n ito katagal bago malipas, yung hindi na siya mamumunga? 6 months hanggang 7. 6 to 7 months. Ilang months na ito ngayon? 4 months. April na, matagal pa. Namumunga pa ng mahaba. So, Yun ay August eh. Yung isang yun naabutan yun ng una. August yun. nauna yun dito. Yung nauna yun yung may bakod na yan. Oo. August yan. Naabutan niya ng bagyo. Dinadapa lang namin yan. Tapos pag tigil ng bagyo, iaangat ulit namin. Ay mandaming bagyo nun. Diba? 2 beses kami nagdapa. Rolly at Ulysses. So, mga ka-explorer, yun yung mga kadalasang karanasan ng ating mga kababayang magsasaka. Kaya tayo dito sa atin, ang ating gawain ay madalas pinupuntahan po natin yung sektor ng sakahan, mga magsasaka, at yung sektor po ng mga mangingisda. Kung mapapansin po ninyo, tuwing tayo po ay lumalabas at umiikot, yun po yung ating pinupuntahan dahil sa ating pong bayan, karamihan po ng ating mga kababayan ay magsasaka sa mga bukirin at mga mangingisda. Ito palang dito, sumahaba ng gano'n kahaba. Kung hindi dapat. Pabubungahin mo siya. Pagpabubungahin. Masyadong mahal kasi yung 6 year. Pinabubungan nyo pala yan, kaya ganyan. Bibisitahin naman natin mga ka-explorer yung bagong araro na lupa doon. Sabi ng ating kaibigan na bagitong magsasaka na si James, yung kanyang mga pananim na pinunla, yung lettuce, yung bell pepper, na naandun pa sa punlaan, ay dito nila ililipat. No? So tingnan natin yung ginawa nila dito. Dito sa lugar ni James, kita ninyo malakas ang labas ng tubig, hindi pa siya tuyot. Si Tita Winnie lang. Wow!
So, kita niyo. So bakit ito bagong araw ang ililipat dito? Mga kasama, sabi ni James kanina, yung mga nakapunla doon ang ililipat dito. Tulad ng Sili pa rin yun. Ang sili variety na ay bell labuyo. pepper. Yung, Ah, labuyo yung kalahati naman. ay labuyo, yung kalahati ay bell pepper. Ang Yung nandun, anong tawag sa sili? labuyo pa din yan. Pakita natin mga kasama, yun ay siling. Labuyo. Hindi yun Taiwan. Taiwan din ang tawag. Kasi di ba dito sa atin, yung labuyo na tinatawag ay yung maliliit. Maliliit. Ah, Pero labuyo din ang tawag dyan. lemon. Ito, tinanim niya din. Tinanim yun din. Mga ka-explorer, may bunga na yung lemon. Liit lang ano. Pero maliit, no? Mahalaga na, Pataniman din. mahalagang ganituhin. Pag hindi ginanto, anong mangyayari? Di ba? Hindi maganda ang tubo ng halaman. Nababantot. Kasi kailangan din ng halaman na makakagalaw ng maayos yung ugat niya sa ilalim. Kailangan na basado yung lupa. Anong pinambasag dito? Ano ito? Arado? Ano arado? Ayun. Tingnan natin. So mga ka-explorer, ito daw yung arado ha, o bumabang sa lupa para mabuhaghag yung lupa kasi mahalaga daw na yung lupa ay buhaghag sa ganung paraan makakagapang ng maayos yung mga ugat, no? Ng mga gulay at iba pang halaman na pananim dito sa bukid. Itong puno ng niyog, hindi ito nakaka-apekto dun sa pananim kahit may ugat sa ilalim. Ang tawag namin doon, hindi siya nakakatikto nga. May nakakatulong din siya sa nyog, yung kasing abono ilalagay namin. Ang tawag namin dito, ng karamihan magsasaka, ay intercropping. Hindi masasayang yung lupa. Bakit? Kung nyog ang tanim mo sa itaas, sa yung lupa, mag-intercrop ka ng halaman sa ilalim. Okay. Mapapakinabangan mo yung space na hindi nagagamit. Kesa pa uli-ulian mo yung damo. Oo. Gamitin natin yung intercropping, hindi sayang yung lupa. Kasi nyug lang yung napapakinabangan eh. Sayang yung mga espasyo. Ayun, intercrop. Ganun pala. So intercropping mga ka-explorer ang tawag doon kapag daw sa ilalim ng nyugan ay pwedeng nating taniman. So double purpose nga naman, no? So meron ka nang kita doon pag nagkopra, tapos meron pang pananim na mapagpakinabangan once ma-harvest na yung iyong pananim na itinanim. 'Di ba sabi nga kapag may tinanim, may aanihin, no? So mahalaga yung ganong gawain. Tingnan po ninyo yung aming kasama. Yan po ay dalaga. Yan. Nakakagigil ka.